Yay! Balik. Gapay ka. Mili na. Gapay na! Ayaw! Gusto mo sa anik sila. Oh, nanay. Alam mo na. Kapag ka! Pasanan. Ginawa na sa mo diyan pagkaon sa ko. Ay, ambos mo ka. Parang na ko. Ay, magkabala ka rin. Na yun. Ay, magkabala ka rin. Hindi ko nihot doon. Nasa doy. Langaw kay. Pari na ko itungod sa konbe. Ready? 1, 2, 3. Ay, kitchen. Masayan. Ha? Ayun sa konda yun. Susay, katulo. Ikaw pa. Ay, matumba kita siya. Nabata ay. Tulong dali. Wala! Kuman juga kakaon kayo, kuman kakaon ni mga ama. Kuya! Ang napay? Sarap lang! Sarap lang, wala. Wala. Kalimana ni. Yo.
Kawan ko nagluto. Pag bit-bit mo ko, gusto pa mo kung kunin. Pila naman yung toste. Bunga. Dinli daw ng crispy pat. Hindi taon niya. Roy Keme. Ayaw sa. Hindi. Masaya niya. Dala, dala. Be, ato yung pabarugon para undang na yung tinay. Oh, sige. Kao na gyud. Kao na gyud. Pasi tinay. Mas pasi. Pasi ang kay gamay lang yun. Siyan. Siyan. Mana nung mga bata. Tesa ka. Nahulog. Gaya ka mo muna ba yan? Busog lagi tinay. Ay, ako tinay. Gusto? Ay, ganda mo. Ay, ako ta. Ay, ang crispy pata. Dito tinay yan eh. Nabarog sa walay. Busog ko. Salamat ko. Makatabang ang coke da. Bukyo na yung tate. Kami nga si Juan ay. Totoo naman guys yung limit na lang ako na pagkakaon. Na. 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 Wala gipaksit na. Ay, ako lapok. Ako lapok. Hindi. Ang kabalo. Wala kayo kalapok. Yan, luya ninyo. Luya ni Portrait. Uy! Kabalo ako ito. Lakpan ako kao ya. Okay, good guys. Luya ninyo. Alam, malungkot ba na mo ani oy? Sus, wag ko kauna ng pasayan. Kung taon? Koko. Pangutan ko sa sakot. Gutom mo na binarong. Kami ang kumpar. Bungit ko ka.
apat. Busog na po. Perfect, wala ko ha. Hanap ko ng... Ano kaya? Happy sa'yo, happy. Yan ako, ako dito ko din mo. Sus, ginoo. Bato. Sulit mo din, hindi ko kinao. Kaya doon ako sunod. Basta mabarog. Papulitan mo yung walay makakadain. Pulingan ka ron. Iwan eh! Kane! Kane! Yun na naman ako. Are. Tira. Pagihan na yun. Ante! Nakahanap rin Ano ako. dyan sate? Ano dyan sate? Victor! Cheers. Yan no? Ay! Hindi na lang yun. Kaya doa, papas mo, tare. Uy! Kausar ba? Sige po, yung ako. Barog taon. Ay, sus, nalamba pag yun. Hindi ko kaon. Uy, kaya sige mo ka, naliyaw! Wala, maguruban na na sini ko. Oh, bata. Sakto din, tumiga pa si Dinisak ba? Suwayi daw, puno ni ang ang tubig. Sige, sige. Ano, bakal na. Saan? Saan mo ganon? Saan? Ano nga kay? Sharo, ganyan yun. Ano, Bi? Sid. Hoy! Dara! Undok, hindi ko ako. Kaning, Sugo, oh. kasi kung magkatin, ano ba yung present, tutulog ka mo siya? Sus, ano mo, nalipo na pinagkalo. Horot na lang na ron. Tingnan ka. Nagkapasok ka na? Ah! Hindi ka blame ang nagluto. Gamaning! Ah! Iya, maapil ko ito. Asos! Sus, ginoo. Yan ba, nagmo? Ha? Taas kayo. Wanay ilagwan. Panay baboy! Wanay kuko. Wala, matay! Ay, Oh, yan ninyo, oy! Kanagan ka magbalik! Maipog lang po ninyo! Oh! Oh! Sus! Oh! Wala na ako! Antayan! Hindi na kumiyapon, ano? Ay, luya! Ay, luya! barog ka ron.
Ako ba chat ulit di ay? Kasi mabakaon. Tingnan na. Oh. Ano ba? Ha? Ay, pwede ko. Ano yung gagawin? Ano ba yan? Ano ba yan? Kaunggol! Kadugol na rin akong tao. Lapay mo din tayo. Aba! Oo na. Loy kayo na, walang daog. Loy kayo. Ha? Hindi, parang bibig ko. Ya, ayo lang. Ato, balihon eh. Ang wala na may kuha, diri na lang eh. Eh, wala pa na eh. Dali na. Dapat ayaw tao. Loy ko na lang. Ah, wala. Ay, pustol. Nakataon doon ko, ikaw. Wala sa mga tayo ko. Oh, Chin! Siya na ako kaon. Ay, wa. Bibian ano, duha na ako kaon. Churas tayo. Alas 3:36. Ay, nangay ka. Parang sige. Ayaw. Halika doon. Ikatulong na lang ako. Ay, may nang kuko ko. Kumayan, parang di ay. Nasa ko kumayan. Ikaw yun. Hey, Ay, wala ka barugo eh. Ay, ay mo. Hindi ko na. Bay ipon sa pag-usap. Linya, linya, linya. Are, Let's go. are. Halika. Yan. Surrender na, surrender. Pinagaan ba pina? Balik, balik. Balik. Kaon ko. Wala na lang. Are. Ay, sasabi. say. Dosan taon ako. Sapot ko. Tumahaw ko na eh. Pao pa daw to. Sana ka sa. Ana, bukog na lang. Wag yun. Barog na. Taro mo, ayaw. Oh, klaro ka mo. Anong ako nilang tao? Ya, taman. Andeng. Mga pila ka. Ano man? Pila ka na yan. Para makakuha ng mga Balik ako. Mataling ka din. Ay! Man. Ayaw ko doon ang kabato na ka doon. Kamot kita ang si John. Wow, redo na. Yuna, kayo pa na. Kita kausap pa. Ay, bawa na dyan. Doon. Pwede doon ginaglangaw doon. Lugaw ka ba? Oh, gati doon. Ay, di uga. Balihan doon.
ko. Kakaano mo na niya, palitan tayo. Hindi nagkikinamot mo. Ingat mo. Ano dyan? Mar! Kamar! Marmaraw. Ano ko si Chinog pa?